According to research, yung mga Filipino raw na aabot ng 60 years old, 63% sa kanila will be broke, walang pera, walang naipon, 27% will be dead, 5% kailangan pa rin magtrabaho, and 4% will be financially independent, and only 1% will be wealthy. Ibig sabihin, 5% lang ng Filipino na aabot ng 60 years old ang yayaman. Nakakalungkot mang isipin, but that's the reality. Kaya in this video, pag-uusapan natin ano yung top 3 reasons bakit maraming Pilipino ang hindi yayaman. So ready ka na ba? Pag-usapan natin. So kung first time mo na mapanood yung video ko or first time mo dito sa channel ko, make sure na i-click mo yung subscribe button and i-click mo na rin yung bell button para lagi kang notified sa mga contents na pinopost ko dito sa channel ko. I normally talk about entrepreneurship, about mindset, about financial literacy, and sinishare ko yung mga experience ko na alam kong makakatulong sa'yo to achieve success. And the reason why I'm sharing this to you is once na malaman mo to, I want you to look at yourself in the mirror at tignan mo kung yung ilan ba dito sa mga reasons na to ay meron ka. Kasi isa sa mga pinaka-powerful para ma-achieve mo yung success sa buhay is yung tinatawag na self-awareness. Alam mo yung mga strengths, alam mo yung mga weakness mo, alam mo kung paano nakaprogram yung mind mo. Dahil kung ano nga yung nangyayari sa reality mo, ano yung resulta na nakukuha mo dahil yan sa pagkakaprogram ng utak mo or ng isip mo. And once na maging aware ka na kung sino ka pa talaga, paano ka pinrogram, napaka-powerful nun. Dahil the moment na malaman mo yun, meron kang choice, meron kang option, at nasa iyo yung decision whether mag-i-stay ka ba sa programming na yun or gagawa ka ng decision na baguhin mo yun. So ngayon pag-usapan na natin ano yung top 3 reasons bakit marami ang hindi yayaman. Actually napakaraming reason yan, pero magfo-focus lang tayo dito sa I believe main 3 reasons. Reason number 1 is we are programmed to get a job. Lahat tayo, especially tayong mga Filipino, lumaki tayo sa kultura na ang sinasabi ng mga magulang natin sa atin is mag-aral kang mabuti, magtapos ka ng pag-aaral, galingan mo, kailangan maging honor student ka kung gusto mong maging successful, magtapos ka ng pag-aaral at humanap ka ng magandang trabaho, work hard, umakyat ka sa corporate ladder, magpa-promote ka, magpa-increase ka ng salary so that you will become successful. At ayun nga yung mismong ginawa ng karamihan sa atin. Nag-aral tayo, tapos nagtrabaho tayo, pinrogram tayo para maging trabahador, hindi para maging entrepreneur, hindi para maging investor. And isa pa, di ba, sa school system natin, hindi man lang tayo naturuan paano mag-handle ng money natin, paano natin to palaguin, paano natin to i-invest, di ba? Instead, yung ilan sa mga naturo sa atin, mga about science, mga about algebra. So, hindi ko naman sinasabi na mali yung mga ganong teachings na yon, pero ang pino-point out ko dito is hindi tayo tinuruan sa school system natin ng financial education, paano mag-invest, hindi tayo tinuruan paano magpalago ng pera natin, paano maging entrepreneur, paano magsimula ng business, but instead tinuruan tayo paano magkaroon ng trabaho. And alam naman natin na konti at maliit yung chance mo na yumaman if ang pinakapanggagalingan lang ng source of income mo is sa pagiging empleyado. Kasi once na empleyado ka, limited lang yung income mo, kahit anong galing mo, kahit anong overtime mo. Yes, mag-i-increase yung salary mo, pero may limit din. Unlike nga kung magiging entrepreneur ka, kung magsisimula ka ng negosyo, the more na ginagalingan mo sa business mo, the more na madiskarte ka, the more na nagma-marketing ka, the more na dumadami yung customer mo, palaki rin ang palaki yung income mo, at walang ceiling. Naniniwala nga ako kung meron lang financial literacy na subject mula elementary hanggang high school or sa college, naniniwala ako mas marami yung magiging financially literate, marami yung marunong mag-handle ng pera nila. Kasi ayun yung problema. For example na lang, in my case, I'm an accountancy graduate. Yes, tinuruan kami about money, pero yung pinaka-tinuro sa amin is paano i-handle yung money ng ibang tao, ng ibang company na pagtatrabahuhan namin. And that's the first reason bakit marami ang hindi yayaman.
Reason number 2 is worrying about what people think about you. Diba ganito tayo madalas na bago natin gawin yung isang bagay, lagi natin iniisip, ano kaya yung iisipin niya? Ano kaya yung iisipin ng mga magulang ko? Meron nga akong isang classmate na nagsimula ng negosyo. Sinabi niya agad sa akin, Ray, wag mong sabihin sa ibang mga tropa natin, sa mga kaibigan natin na nagsimula ako. Then tinanong ko siya bakit. Ang sagot niya, naku, baka pagtawanan nila ako, baka bulihin nila ako. So the reality is, maraming tao hindi nila ginagawa yung mga plano nila, hindi sila gumagawa ng hakbang para matupad yung pangarap nila dahil lagi nilang iniisip, ano kaya yung sasabihin ng ibang tao? Takot silang mapagtawanan, takot silang mapahiya, to the point na nagigilty sila na yung tipong feeling nila may ginagawa silang masama sa ibang tao. Naalala ko nga may isa pa akong friend na ang pinaka-reason niya kaya ayaw niyang maging entrepreneur, although magaling siya, meron siyang skills, magaling siya sa selling, magaling siya sa marketing, pero hindi siya nagja-jump sa pagnenegosyo dahil iniisip niya yung nagpaaral sa kanya na tito niya, iniisip niya na baka magalit yung tito niya kasi pinag-aral siya para maging lawyer, tapos magiging entrepreneur lang siya. Kumbaga parang iniisip niya na sayang yung pinang-paaral sa kanya. If nakikita mo yung sarili mo sa ganitong sitwasyon, my advice for you is just do it. Gawin mo lang kung ano yung sinasabi ng puso at isip mo, gawin mo to at wag mong pakinggan yung sasabihin ng iba. Especially if yung mga ibang tao na yon is hindi nila sinasabuhay yung gusto mong maabot. For example, gusto mong magnegosyo. I believe yung mga advice ng mga kilala mo or malapit sa'yo na hindi naman nagnenegosyo, it includes our parents. Yes, makakahingi tayo sa kanila ng mga life advices, mga about discipline. Pero if they are not entrepreneurs, they are not the best person na magbigay sa atin ng advice. Instead, kailangan maghanap ka ng mga tao na naabot na yung gusto mo about sa pagiging entrepreneur. Number 3 reason is you are an expert in making excuses. Most of the time, pag nagtotalk ako sa mga seminar, lagi kong tinatanong yung mga audience, are you willing to do whatever it takes para maging successful? At lahat sila humihiyaw, sumasagot, yes, I'm willing to do whatever it takes. Yung iba nga, tumatalon pa. At ang lagi kong response sa kanila, we will see. Then bigla na lang silang tatawa, bakit naman ganyan yung sagot mo, parang ganun yung iniisip nila. Because the truth is, yes, they are willing to do whatever it takes. Pero ang totoo, hindi naman talaga lahat ay willing gawin kahit ano para maging successful. So let me ask you the same question. Willing ka ba to give whatever it takes para maging successful, para yumaman? Willing ka ba na i-sacrifice yung time mo, magbigay ng maraming time sa pagnenegosyo, sa pag-aaral ng mga dapat mong gawin? Willing ka bang i-sacrifice yung mga time mo with your family, mga party na hindi mapupuntahan? Willing ka bang i-sacrifice yon? Kasi kung hindi, sorry to tell you, mahihirapan ka to achieve success. Maraming tao, if may mga kailangan ng i-sacrifice, kalista na yung mga dapat gawin, mga kailangan puntahan, mga kailangan aralin, bigla na lang magnonong, bigla na lang susuko. Marami yung magbibigay ng mga kung ano-anong excuse. Hindi kasi ako nagising ng maaga, umuulan kasi, tinaman kasi ko, kailangan ko kasing manood ng basketball, kailangan ko kasing maglaro, kailangan ko kasing gawin to, at kung ano-ano pang excuses yung ibibigay nila sa'yo. Sabi nga nila, money is not attracted to excuses. And making excuses is a bad habit. Parang yung panliligaw lang yan sa babae. Diba nakakita na ba kayo ng isang magandang babae, then napasagot siya ng isang lalaki na hindi naman ganun ka-attractive physically. Pero paano nangyari yon? Dahil maganda yung attitude ng lalaki na yon. And pareho yan sa pera. Kung hindi maganda yung attitude mo, nagpo-procrastinate ka, mahilig kang magbigay ng excuse, hindi mo tinutupad yung mga commitments, hindi mo rin ma-attract yung pera sa buhay mo. So that's it, no? Ayan yung top 3 reasons bakit marami yung hindi yayaman. Again, reason number 1 is dahil pinro
program tayo to get a job. Hindi tayo tinuruan paano i-handle yung money. Hindi tayo tinuruan para maging negosyante, para maging entrepreneur. Reason number 2 is worrying about what people think about you. Marami yung hindi nagte-take action dahil lagi nilang unang iniisip, ano kaya yung iisipin ng ibang tao sa akin kapag ginawa ko to. And reason number 3 is you are expert in making excuses. Maraming tao yung hindi yayaman dahil mas inuuna pa nila yung mga excuse nila sa mga bagay na dapat nilang gawin to achieve success. And now, here's the good news. If nakikita mo yung sarili mo na meron ka sa 3 bagay na diniscuss natin ngayon, huwag kang ma-feel bad sa sarili mo. Okay lang yan. Kagaya nga ng sinabi ko, isa sa mga pinakamahalagang bagay na dapat is meron kang tinatawag na self-awareness. Maging aware ka sa sarili mo, maging aware ka sa pagkakaprogram ng utak mo. And if nakita mo sa sarili mo na meron ka isa sa 3 na to or lahat ng 3 na to, meron ka sa programming sa isip mo, the good news is you have the power to change it. Meron kang power, meron kang choice whether ititigil mo na ba yung ganitong programming or ipagpapatuloy mo lang. No, so I hope you make the right choice. So that's it guys for this video. I hope na inspire kayo, nagkaroon kayo ng awareness sa sarili nyo. Again, if hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, make sure na i-click mo yung subscribe button at i-hit mo na rin yung bell button at check mo na rin yung mga videos natin dito sa YouTube channel ko. I believe marami kang matututunan dito. And i-follow mo na rin ako sa mga social media account ko. Nandito nga yung Facebook account ko. Follow mo ko dyan if you are in Facebook or my Instagram account and my Twitter account. So thank you and see you sa mga next video. Again, this is Rey Aldwin. Always believe in yourself and be unstoppable.